Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenka. Areni na rin mga regular balita ngayon Biyernes, August 30, 2024. Unity, mutual respect at collaboration kaya usaning pribadong sektor king Chief Executive at SP ning Siyudad San Fernando. Clearing operations karing Creek king Siyudad San Fernando, kasalungsungan lang midarawon. Ubingan ang Pongkulayo, may rescue la king Angeles City. Pamanyinog king kultura at tradisyon ning Labot Kapampangan, mi pasignangan king pangabuklat ning santungan. At proposed Candaba Dam Project, kumusta na nga ba? Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Biyaliwang aktibidad. Kabalin, mga karehiyon at Gana ning pandemya, pinapila na ring pribadong sektor kapamilatanan ning Multi-Sectoral Governance Council o MSGC karing opisyales na ning Siyudad San Fernando, Pampanga. Kapamilatanan ning metong a letter king Local Chief Executive ay Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor BJ Lagman at ing miyembro na ning Sangguniang Paglungsod. Makaparkilya ini king reactivation na ning Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Kapamilatanan na ning Executive Legislative Agenda o ELA ning syudad. Basiging kopya na ning letter ay ikwa na ning CLTV 36 News, pigaga na kanda ing kasalungsungang pamikasundo pila tanda ring opisina. Metong a sitwasyon niya kano ini magpay na king progreso at pamibuklod king syudad. Magsilbiya ka ng framework ing ELA para king kooperasyon amanyiguro king harmonious relationship na ning legislative ampong executive branch bang asolusyonan ing pamangailangan ning komunidad. Kabang metong ing LEDAC metong a platform para king dialogue at consensus building. Importante ya, king pamanatili ning collaborative approach king pamangobyerno. Manwalaya naman kanu ing MSGC, pantela ring parewong sanga ning lokal a kapanibalan at mangat mo king metong at metong king power da. Ali mangontra. Aliya mo kanu metong legal obligation in kooperasyon pilatan ning Local Chief Executive ampong SP nune moral mo naman. Sisiguro king interes na ring karelang asasakupan. Mida kaya namang suhestyon ing MSGC. Pamagdawon facilitated dialogue, public engagement, ampong collaborative projects. Dagdag na pa, mamepelala ka ring parewong executive at legislative branch ng city government ang magsilbing alimbawa para king value na ning unity, mutual respect at collaboration a pundasyon na ning epektibong pamanibala. Kasalungsungan naman ng clearing operations king Balimbing Creek, kempong Barangay San Jose, Siyudad San Fernando, king portion na ning Jose Abad Santos Avenue. Agpa king City Engineering Office na ning Siyudad San Fernando, itaglusde
Ing pamangulkul king dane ning Sampaloc del Carmen Bridge, king Barangay Dolores. Iti bang dagos yang masalese ing danum king mebanggita sapa, istong memanoran bang aiwasan yang mapo ing waterway. At tatanda ng minalbog kareng major thoroughfares na ning syudad, pauli ni nga 2 oras sa thunderstorm, anyang mumunang aldoning Agosto. Ami pa si Baywan, anyang mong August 23. Kingalawang balita, formal na pong may buklat ing santungan ng kulturang Kapampangan ken Barangay Santo Niño, Syudad San Fernando, Pampanga. Magsilbiyang lugar ini nung rin mi patindayag ing makulen ng kultura, tradisyon, ampong kesalaysayan ning lalawigan. Ay ni po report. 1910 inyang mitala ka dyaing building ay niking Barangay Santo Niño, San Fernando, Pampanga. Manibat kanita, may silbi ng istruktura para karimiyaliwang sangkan, ospital, lugal ning pamangilatis na ring hapon at eskwela. At kapamilatan na ning metong a benefit show, may gawaya ing bubong na niti at may convertya anting museo. Makanyan pa man agpangking Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, masyado minusbong pauli na ng kakulangan tauhan at pondo. At kaya rin ning pamagpagaldarimyaliwang aguman at individual sa balking kultura at tradisyon na ning Labwad Kapampangan, may ganap na ing karelang paninapan, formal niyang mibuklat ing museo o santungan ning kulturang Kapampangan. Kasabi na itinimpamag masusiking aldona ning amanong si Swan inyang August 29. Finally, sa wakas, oy Nina, may bay yung paninak, no? Uling migpursigita mo, kayang pamisaw-saw, ing minunang minyepondong Maragul Kenny, former President GMA, Gloria Macapagal Arroyo, and then fundraising yung foundation through the help of Ma'am Tess Laus, no? Invite Talaretang UP Concert Chorus, and then may kabubong niya, and then finally Congressman Dong Gonzales, itang Maragul South, no? Nya atsuye ni. Meging posible muna man kano ini kapamilatanan ng pamagduang ng SAUP at suporta ng kapanibalan ng probinsya, apanin muna ng Governor Dennis Pineda. Na patunay mo po ang ating pamaugnayan kay pribadong sektor at kay lokal gobyerno kay taya, asalese taya, abye kabaldugan at abyayan tayo talaga na ing kaya katamong kultura, kasaysayan, para mabalo. Kareng bawat henerasyon na ng Kapampangan, ngeni at kandaratang pa. Asahan nyo na nung nanumaning kailangan kasopan manibatan keng probinsya, paayabot ng gobernador, na gawan mi nga gana-gana. Ay katunayan balo ko at inyang linaan pondo na pepa-approve na kaya katamong gobernador para talagang pagmasusyan ining kapagalanda lalong-lalo na ng pribadong sektor. Kapamilatan na ning mes sabing museo, masinop ya kanoing singsing ang misang mebating. Makanyan muna maning pamagpasikan king turismo king Labwad Kapampangan. Bangreng kayanakan, lakwas deng abalupin, kilala, ampong luguran, kawulan, yung kaya katamong kultura, pakibaluan deing kasalesayan na ning Pampanga, ampong kung nino ring makapag-contribute bang lakwas yang makilala yung kaya katamong lahi. Ito pinabanggit ko rin kaya katamong local artisans, din kaya katamong designers, painters, din kaya katamong sikat photographers and others na local artisans. Ang pang metong pa, hindi kasi makapag-drive yung tourism. Alim mo ka rin kaparatang Kapampangan, din kaya katamong kapwa Pilipino, ang po rin other lahi, din kaya katamong foreign tourist, bang puntalan de, ini kaya katamong santungan ng kulturang Kapampangan, ang pong ila mismo akilala de at apromote de through word of mouth. Yung kaya katamong kultura, ang pong history ng Pampanga. Kukumbiran da noman ding sabla ang masyaking santungan ng kulturang Kapampangan bang akit ding pakatindayag keti. Nakalap po ding pwedeng magpasyal Kenny para abaluda nung namin kay katamong kultura at ing nanang miyayaliwang masanting abagay kay tiking Pampanga. Then muna man pong miyayaliwang estudyante at turista
welcome la rin po Kenny para abalo din makanalo yung kultura kaya tingin Pampanga. Ako, ingki ako yung talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kay pumama ko, magbalik kay Ing Balen at balita. Baliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabkan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king Balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na Balen! Abak na Balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datang imbagyuking kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, igabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal. At alina ko dapat dalaot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parti ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, de bateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapegu o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mababasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata 10 pangligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang Makatudo kayo pa rin king Balen at balita. May rescue ya po ing metong Philippine Scopes Owl ang pong reticulated python king Angeles City. Metong residente ning barangay Mining ing meka o menakit king Kulayo o owl. Tinurn over dala reni kareng miyembro ning City Veterinary Office kaya arirang menyad South king Barangay Council ning Mining. Makanta mo rin ing milyari king ubingan o python sinurrender ng Barangay Margot Kagawad Chester Bautista king City Vet. Makasadya na lang mo turn over ring adwang ayop king Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3. Agpakang Dr. Aris Miklat, veterinarian king Pampanga State Agricultural University, endemic ya king Pilipinas, ing mesagi pakulayo. Native species naman ing reticulated python king Southeast Asia. Metong nga naman ini, kareng peka makabang ubingan king yato at katluya kareng peka mabayan.
Malyari la kanong palibe food items at imong cup noodles ang pong canned goods. Reng graduating students sa Mabalacat City College o MCC. Iti kano bang manikwalang imalan para kareng thesis defense o maski pa king job interview da mismo. Labayan tayong first of its kind corporate boutique na ning MCC, king report ng Lizen Morten. Antiyang department store ing metong akwarto ngay niking Mabalacat City College sa pelagyuan dang MCC Corporate Boutique. Paka-display la keni rem business attire amalyari dang akwareng graduating students na ning eskwela kapamilatanan ning barter system. Miyaliwalang klase ring imalan keni ating brand new atin mo namang slightly used. Ganaganang klase, malyari rang akwa kapalit ning cup noodles, canned goods o meto nga plastic ning tinape. Saksiya ing bayong Leadership Development Officer na ning MCCI Prince EJ Manalo, king sao padarake na ning karelang corporate boutique. Bayo yang talakad kanita ing boutique king MCC at maswelo namang ing batch ta ing buena manong may kinabang kanini. Indam kaya po yung corporate boutique, pintalan kaya po agad, and then anyang akit kula po rang malan, sakto pong final defense mi kanta, payari po yung klase. Maragulya pong sa kakuha niya pong estudyante ko. Gamit kula po rang corporate attire rin or formal attire, keng reporting, keng pamag defense po, keng kakong thesis, anya pong mag-aral ko po. Ing metong along sleeves pang lalaki, magkaulagayang adwang cup noodles. Malyari mo naman ning 8 pirasong tinape o metong adalatang easy open. Makanini mo naman ning palitan ka rin blouse, slacks, skirt, ampong bestida para naman ka rin kay babaynan. Nung mangailangan ka namang coat ampong blazer, mamaya ka mong adwang cup noodles o delata. Reng food item sa peki barter da reng estudyante, midala no man king MCC Community Pantry bang atin la kanung almusal deng pamengan a lower years bayo la magklase. Reta pong goods, papalit da karetang malan mi keni, miraras la po ketang community pantry mi, where in fact, reta pong pamangan areta, reta pong goods, bibiyamila rin po karetang lower years. Karen pong first year, second year, and third year, nali po makapag-almusal habang maranon, before la po lungob karelang klase. Agpangking presidente ning community college ay Michelle Ong, taganada na lang sa sadyareng graduates ning MCC bang agad lang manakit kapanintunan deti. Pauli ning karelang corporate boutique, asiguro dang ela mamroblema king imalan ding karelang estudyante. Ito yung mga damit na pwedeng isuot ng ating mga estudyante on their first job interview, on their thesis defense, on their internships, or kapag may mga alumni na kailangan ng damit na pang-porma para mag-attend ng kanilang first encounter with HR managers. Agpang bakang ong at chula king kategoryang indigent reng 70% dareng estudyante king karelang eskwela. Anya naman buring mika problema ding karelang graduates, uli na mo ning pamanintun presentabling imalon. Alam mo yung kwento nung mga 20 years ago na sinasabi nila na naghihiraman ng sapatos, hihiram ka pa sa kapitbahay just to attend your graduation. What more, to attend your first job interview? It's that same story. Baka merong mga students na di nila kayang bilhin yung mga corporate na to na pagka nag-graduate sila, wala silang damit para sa mga interviews. So, very helpful siya for us na mga students dito sa MCC. Useful po sa mga students po na lalo na po wala pong budget para po makabili ng mga damit po na tulad po nito. King 500 na alumni na ning MCC anyang milabas sa school year, 371 graduates lareng may kinabang king serbisyo na ning karelang corporate boutique. Pasalamat ya ing MCC kareng kapartner dang kumpanya Amig Donate Business at king karelang eskwela at ela kanusanang sumawa reni bang dakala paaso pang estudyante. Yako po yung kaya kayong talasuyo Lizen Morten, ating pusong makabalen. Kaya kay pumama ko, magbalik ya ing balen at balita.
Makatuto kayo pa mo rin king Balen at Balita. Balen, naalala niyo pa po ba yung proposal na magkaroon ng water impounding station o dam sa bayan ng Candaba, Pampanga? Sabi po ni Pangulong Bongbong Marcos, dapat itong ikonsidera bilang long-term solution sa baha dito sa ating rehiyon. Isang taon matapos ang pahayag na yun ng Pangulo, ano na nga ba ang estado ng proposed project na ito? Yan ang inimbestigahan na ating kasamang si Paulo G. Santos. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na. Pira-piraso, biyak-biyak yung kanilang mga plano. Wala naman palang National Master Plan. Umpisa pa lamang ng La Niña pero hindi na biro ang mga pagbaha na nararanasan sa Metro Manila at Central Luzon na tinaguri ang mega economic regions ng bansa. Hindi man direktang naglandfall si Super Typhoon Karina, pinalakas naman ng habagat ang dala nitong ulan kaya ang bumagsak na volume ng tubig, heavy gat. Ang resulta, nagbistulang Waterworld ang Kamaynilaan, gayon din ang lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Nung tinatanong namin, napatunayan, napatse-patse, pira-piraso, biyak-biyak yung kanilang mga plano, walang pangkalahatang plano, kaya napakalabo, wala namang palang National Master Plan. Ang problemang ito hindi na bago. Agosto ng taong 2023 nagkaroon ng Carmageddon o mahabang pila ng mga sasakyan sa North Luzon Expressway o NLEX. Ang dating 2 hanggang 3 oras na biyahe mula Tarlac pa Maynila, inabot ng 6 hanggang 8 oras dahil sa baha sa Tulaok portion ng sinasabing superhighway. Ayon kay Tarlac Governor Susan Yap, may direktang epekto hindi lamang sa ekonomiya ang ganitong mga aberya, kundi maging sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao. Si Yap ang tumatayong chairperson ng Regional Development Council Central Luzon at ng Pampanga River Basin Council. But getting stuck in traffic for many hours because of a 15-meter long flooding lang na hindi man siya ganun kataas, no? But I think all of this could have been avoided kung tama ang mga alignment ng ating kalye, ang dipping natin, no? May mga bagong technologies naman, there are new technologies on road planning and design that can be applied, no? No fault, no pun intended there, but I guess when natural disasters do come, talagang di natin mapipredict kung saan tatamaan yan. But if there's engineering design, I think we should level up also on our infrastructure designs, which can be easily handled naman siguro. Sa naging pagbisita ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Pampanga noong August 7, 2023, hinimok niya ang mga opisyal ng iba't ibang government agencies at local government units na isaalang-alang ang climate change sa pagpaplano ng mga proyekto kontra baha. Binigyan diin ng Pangulo ang paghahanap ng long-term solution sa problema. Kailangan maunawaan ng tao. Lahat ng karanasan natin tungkol sa panahon, wala na yan. The weather is changing. Hindi na tayo babalik sa dati. Ganito na ang climate change. Kaya hindi na maaari na gagawin natin yung dati nating ginagawa. Dahil it doesn't work anymore. Giit ng Pangulo, kailangang maitulak ang long-term solution gaya ng Candaba Dam Project na sasapuraw sa tubig na nanggaling sa mataas na bahagi ng rehiyon. Hindi rin daw sapat ang pagpapalawak ng mga river channel. Let's go back to the beginning. The reason that ang dahilan kung bakit yung ilog ay hanggang ngayon ay masyadong malaki pa. Dahil walang mapuntahan. Okay? Dahil, ganito nga, napakalakas ng ulan na puno na nga sa downriver. Kahit ayusin mo yung ilog mo rito, kung wala pa rin pupuntahan yung tubig, pareho pa rin ang problema.
ang mungkahing magtayo ng water impounding station sa bayan ng Candaba. Hindi agad sinang-ayunan ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum. Hindi po kami papayag sa impounding po sa Candaba Swamp. That is a wrong concept and we are not going to allow that. At dyan po sa Candaba, dyan po nag-umpisa ang Hukbalahap movement. If you want a security problem, sirain niyo po yung hanap buhay po ng lahat ng mga magsasaka sa Candaba. Mag-walk out po kami dito. Makalipas ang 1 taon, hindi pa rin nagbabago ang tono ng Pangulo. Sa pananalasa ng Bagyong Karina nitong July, muling iginiit ng pinakamataas na opisyal ng bansa ang pangangailangan para sa isang dam bilang solusyon sa matinding baha. So whenever sabay-sabay na yung rainfall, even the pumping stations hindi na kaya, even the tidal gates hindi na kaya. Hindi kinaya. So tama si Mayor Francis. You have 11 pumping stations now na that are working, hindi kaya. Undoy, we only had 8. Now we have 11, hindi pa rin kaya. Ang tanong ngayon, ano na nga ba ang inabot ng mungkahing magtayo ng water reservoir sa Candaba Swamp? Mayo nitong taon nang sadyain ng CLTV 36 News sa Maynila ang opisina ng Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster ng DPWH. Dito aming napag-alaman mula sa project manager ng tanggapan na si Engineer Jerry Fano na nasa feasibility study pa lang ang Candaba Dam na balak iutang ng pondo sa South Korean government. It has around 150 cubic meter of water. This can contain around 3 million divided by 150, around 3,000 Olympic-sized swimming pool can be contained in this retarding basin. As to the number of days, yung tubig ulan na dadaan at ilan ang pwedeng natin ilagay dyan, 3 days we can contain it into 1 week. Gaya ng ibang mga dam, plano raw itong itayo sa mataas na area at ang boundary ng Candaba at Cabiao sa Nueva Ecija ang napipisil na lokasyon para sa proyekto. Sasaluhin daw nito ang tubig na nanggagaling sa upstream ng Pampanga River. So what we could see here is there are certain portions only na sa 4 meters, doon lang pwedeng pumasok ang tubig sa Candaba and doon lang po tayo utilize. So this is 4 meters dito at certain portion. At dito po natin pwedeng ilagay ang retarding basin. At station 10,000. Station 10,000. Dito po natin pwedeng ilagay. Ang area po na ito ay nasa Nueva Ecija pa. Cabiao, Nueva Ecija. Whereas ang station o ang location nung kay Congresswoman sa District 4 ata is nandito na sa portion na to. So, hindi yun maapektuhan. What we will do is, we will impound water here around 3,000 hectares. That's the only time that we will utilize the area. Hindi po lahat ng Pampanga babahain. Hindi po. Batay pa sa disenyo, walang pumping station ang proposed impounding area retarding basin. By gravity force lamang daw ang pagre-regulate ng floodgate nito. We'll cut the peak discharge, yung tubig baha, yung tubig ulan na binabaha. Ito po ay itatrap muna natin dito until such time na dumaan na ang bagyo and then gradually we will release the flood water back into Pampanga River without any use of pumps or any mechanical devices but by gravity. Ito po ay unti-unting babalik sa Pampanga River para maiwasan ang pagbaha. This is an example of a project, a retarding basin that we have constructed in Cavite. Ang bayan ng Candaba ang pinakaproduktibong palay producer sa Pampanga. Sa datos ng Department of Agriculture o DA, umabot sa 91 metric tons ng palay ang inani sa 2,000 hectares na taniman sa bayan tuwing dry season. Pero nangangalahati ang produksyong ito tuwing sasapit naman ng tag-ulan. 9,000 magsasaka ang posibleng maapektuhan sakaling maitulak ang water impounding area sa Candaba batay sa pag-aaral umano ng tanggapan ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum. Isa na rito si Mel Tañedo. Natutunan na raw nilang tanggapin ang baha dahil nagdadala ito ng hanap buhay. Ang mga gaya niya kasing magsasaka sa tag-araw, nangingisda pagsapit ng tag-ulan. Para sa akin kasi, ang baha dito sa Candaba, para sa akin hindi ko sinasaklaw yung iba. Kasi pag baha dito, yung ibang mga kababayan ko dito,
Doon sila kumikita eh. Nangingisda sila, ganyan. Maraming isda ang nakukuha dito sa Candaba Swamp. Mababa pa ang kamalayan ni Mang Mel sa benepisyo ng dam system. Mahirap daw kasi itong paniwalaan lalo na sa tinaguriang Candaba Swamp na hindi biro ang tubig na bumabagsak tuwing tag-ulan. Wala na. Diretsong titingnan mo na lang yung palay mo, linulubog. Wala kang magawa. Pagbaha ba to, sir? Paano ang sitwasyon dito? Parang Dagat. Parang dagat. Yang karsada na yan, sa taas na yan, lubog pa yung tao. Oo, dito siguro sa Babanto, hanggang 3 tao yung lalim. Matagal bago naman mawala. Totoong bahagi na ng buhay ng mga Candabaweño ang baha sa barangay San Agustin kung saan malapit ang Candaba Swamp. Kapansin-pansin na nakataas ang mga bahay para hindi pasukin ng tubig tuwing tag-ulan. Tulad ni Mang Mel, hanap buhay din ang dala ng baha para sa mangingisdang si Vino Manalastas. Namang may lalamin danom, munta na kang masaya kaya tiking baryo mi. Bakit mo? Isto may malakaya kabe kaya tiking kapinakan mi ngayon. Nung makatatlo mo, silo ka. Makatatlo yan makapanindaan kimbalayan ng asawa mo. Sa obserbasyon ng mga residente, hindi na raw pangkaraniwan ang agos ng tubig mula sa upstream portion ng Pampanga River. Nasisira ang mga slope protection at natitibag pati ang mga kabahayan na nasa bukana ng ilog. Sa pagtungo ng CLTV 36 News Team sa Barangay Bambang, Candaba, hindi pa rin naaalis ang kaba sa dibdib ng mga ito dahil sa banta ng kalamidad. Wala tayong magagawa, kinana ng ilog. Hindi naman natin mapigil yun. Binabaklas namin yung ibang mga kaway, nauulog sa ilog ganyan. Kaya ayon kay Candaba Vice Mayor Resty Sibug, mahalagang mabuksan ng kamalayan ng marami sa ibubunga ng long-term solution ng Candaba Dam Project. Ang problema, walang nabubuksang pag-uusap sa lokal na pamahalaan ukol dito. Problema po namin, pagdating naman ng baha, sobrang dami ng tubig, lumulubog kami. Parang dagat po ang buong Candaba. Pagdating naman ng tagtuyot, tuyot kami kasi parang dumaan lang po yung tubig. So yun po. So ang kabuhayan po namin dito ay talagang kailangan na kailangan din namin ng tubig. Hindi nga lang po sobra-sobra minsan at minsan naman wala. Tulad po na nakaraang buwan, yung mga palayan po ng aming mga kababayan, lalong-lalo na particular sa Mandili, ay natuyo po at wala pong kinita yung mga kababayan namin, nasira po sila. Napag-alaman din ng CLTV 36 News noong Mayo na wala pang tiyak na lokasyon ang proyekto. Wala pa pong na-identify na specific na lugar sa Candaba kung saan ilulocate yung water impounding facility which will cover, I think, 200 hectares. Kasi alam po natin dati lupa ang hinihingi nila is 2,000 hectares pero it was reduced to 200. Kasi knowing the fact that there is this possibility na ang location po ng water impounding facility is somewhere or in a productive agricultural land. And knowing the fact that we are the top rice producer in Pampanga, and if that significant large portion or that significant area will be reduced to our productive area, I think it will cause a significant reduction to our palay production. Para kay Mayor Rene Maglangke, ang kagyat na pagtugon sa kasalukuyang problema ang kanilang itinutulak gaya na lamang ng pagtataas ng mga kalsada. Suportado rin naman daw ng alkalde ang proposed Candaba Dam Project. Kaya nung umupo ako, pinokus ko, kung hindi ko masolve 100% ang baha, at least mabawasan yung epekto ng pagbaha sa mga tao. So itinaas natin yung mga daan at ang poblasyon at ang palengke na magbuhat noon hindi na inabot ng pagbaha. Pero ngayon, ito ang pinakamalaking area namin na tinatawag namin Candaba Swamp na ang tubig ay nanggagaling sa Bulacan at Nueva Ecija na taon-taon, binibilang ko mga minimum 5 beses talagang binabaha ito na hindi namin matamnan sa panahon ng tag-ulan ang mga lupain namin. So nung marinig ko yung suwestyon ng ating presidente, kaagad ibinigay ko yung aking suporta na isa sa solusyon na naisip nila at pinag-aralan ng mga ininyero, ng mga espesyalisto sa pagbaha, yung magkaroon ng Candaba water impounding. So, yun ay sinusuportaan po natin.
Giit ni dating Agrarian Reform Secretary at Chairman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na si Rafael Capaeng Mariano, produktibo ang lupa sa Candaba at hindi naglilingkod sa interes ng mga magsasaka ang nasabing proyekto. Isa doon sa panawagan nila ng pagtutol, yung mismo mga magsasaka at mga residente at mga mamayan ng Candaba, hindi naman sila sumasang-ayon dyan. Nagagawan mo ng parang water impounding project. Sino ang makikinabang doon? Pribadong sektor lang, no? Sino ang naghahangad ng maiipong tubig doon, maiimpound na tubig, di ba? Di pribadong naman, baka pribadong water concessionaire, malauna nang makikinabang diyan. Hindi na ako magngangalan ng partikular na korporasyon. Pero siyempre, hindi din sa interes ng mga magkasaka, mamamayan ng Candaba o maapektuhan sa lugar na yon. I-convert may 2,000 o higit pa, hektarya ng lupa. Yan ang nagsisilbing sa kundiman, pangunahin, food security, yung basket dyan, rice bowl yan. Yung lugar na yan sa Pampanga. Ayon naman kay Yap, kailangan muna raw magkaroon ng konsultasyon sa publiko ang mga lokal na pamahalaan na sakop ng proyekto. Social acceptability, I think it has always been a problem in sa Candaba Swamp, no? Pero if we can have a project that will both, pag long term yan kuminsan mahirap pa i-realize, no, and to feel the effects. So hopefully they will be able to work it out with their people, no. Sometimes it's just a little bit more explaining. Let's listen to our experts also on how to address this, no. Hindi naman siguro gagawa ng pagsusuri kung wala ring problema, no? So, but something that will be acceptable both technologically, in terms of infrastructure, and acceptable sa ating mga kababayan. Bukas si Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum sa usapin ng dam system. Ngunit kailangan lamang umanong maging malinaw ang master plan nito. Open naman kami na pag-usapan, and then we can debate po kung maganda yon or hindi. But again, I would like to say na I will not allow po damming of at lubugin po yung ating mga bayan unless po may makapakita talagang scientific evidence, and again, kung paano po yung kabukayan ng mga tao. Paliwanag naman ni Engineer Fano, hindi madali ang implementasyon ng proyekto na aabot daw ng 10 taon bago makumpleto. At ito'y kung maaaprubahan ang panukalang manutang para ito mapondohan. Kaya ang Real Talk ng Flood Control Management Cluster ng DPWH UPMO, habang nasa feasibility study pa lamang ang proposed Candaba Dam Project, tutukan ang mga existing flood control infrastructure na kailangang i-rehabilitate at i-integrate sa major river system. Ang ating pong areas are actually clogged na, meaning our drainage lines sa mga munisipyo, as well as our main river channel, which alam naman po natin ang drainage goes out sa ating pong ilog. Ito po ay dapat nating linisin, ito po ay dapat nating itaas ang antas ng mga design nila, and itaas po ang klase ng pagkakagawa na kung saan mas malaki po ang mga sizes and mas matitibay, at as well as ito po ay connected. Remember, even though we gawa ng gawa, kahit tayo po ay gawa ng mga drainage, kung ito po ay hindi connected, leading to the drainage outlet into the river, hindi po bababa ang tubig baha. Nakasentro raw ang DPWH sa mga major river system. Hindi rin umano parochial approach o nakafocus lang sa mga lokalidad ang mga foreign assisted projects sa ilalim ng Official Development Assistance o ODA ng Kagawaran. May master plan daw ang mga ito na sumasailalim sa pag-aaral bago makakuha ng pondo, hindi tulad ng mga localized flood control project. And ito po ang maganda, most of the projects that we are implementing under this project are being implemented through a master plan of foreign assisted projects or lending institutions. Meaning ito po ay gawa ng mga Hapon through JICA, ng mga Koreano through Korea Exim Bank, and even ADB and World Bank. So nakakasiguro po na ito ay dumaan sa masusing pag-aaral at maraming taon ang ginugol, maraming expertise ang pinadala rito para pag-aralan ng mga bagay na ito bago po ma-implement. Now, as to the local implementation, totoo po yun, na normally nagkakaroon po pag local ang na-implement na project,
Hindi naman po lahat, but we noticed that it has become like a parochial project implementation, meaning kung ano ang naisip ng isang probinsya o ng isang munisipyo, they try to do that without looking into or kumbaga tying it doon sa pinaka-master plan na ginawa para sa proyekto. Ang problema sa pagbaha na dulot ng kakulangan sa daraanan ng tubig palabas ng Pampanga Bay ay nararanasan na sa siyudad ng San Fernando, ang mismong kabisera ng probinsya. Yung river system, adwala mo. Yung third river, yung sasakop kan San Fernando ang Guagua. Wala ring flood control master plan na ipinatutupad sa buong syudad at ang mga karatig na bayan dahil nasa feasibility study pa lamang ito. So, ang ginagawa po ng DPWH, no, may order tayo mula sa department, no, sa taas, na every river system, lalagyan natin ng mga impounding areas. So, yung impounding areas na sinasabi, once na umulan ng malakas, no, instead na directly papasok sa mga ilog natin, no, sa mga river system, dun muna sila sa impounding areas, no, hanggang humupa yung ulan, doon natin i-release pa unti-unti yung tubig baha, no? Pero habang umuulan, yung impounding areas natin, doon lahat yung flood water papasok. So may directives tayo dito sa lahat ng mga district office and even regional office na magkaroon ng mga ganung facility, mga ganung projects. Kaya ang SISTE, kanya-kanyang diskarte at hindi nagtutugma ang mga magkakatabing local government units pagdating sa usapin ng daluyan ng tubig. Nagbunta kami sa Kapitolyo. Binuksan niya, napakaliit. Sabi ko nga sa kanya, we are just asking 2 burgers. Ang binigay niya, cheese. Bukod sa Pampanga River, sinasalo rin ng tinatawag na Third River Channel ng probinsya ang tubig na nanggagaling sa upstream. Bahagi ang Third River Channel sa sanga ng ilog patungong Pampanga Bay. At pasok ang proyekto sa loan agreement sa Korean Economic Development Cooperation Fund o KEDCF. Meron itong floodgates, slope protection at ang pagpapalawak sa ilog. May 3 ng foreign assisted project din ang under review ngayon ng Investment Coordination Committee ng National Economic Development Authority o NEDA. There are 3 major projects in the region now with regards to flood control. Mostly these are concentrated in the Pampanga province. One is like what you said, yung Candaba Dam that's being proposed, which is under study by the World Bank, University of the Philippines, and our national government. Secondly is the ring dike covering 7 towns of Pampanga. No? And the third one is the flood the Central Luzon San Antonio Dike Project at yung pong Pampanga River Floodway Control Project, no, covering 58 kilometers or going all the way out to Manila Bay. Yan ang 3 major projects natin, which will be is being reviewed by NEDA. I think most of them are nasa ICC na and will be sought for international funding. Mahalaga ang master plan at koordinasyon ng mga LGU pagdating sa ikinakasang mga major flood mitigation projects sa rehiyon ayon kay Yap. We had one new flood project done. No? Medyo may concern ako dun sa design na ginawa ng DPWH because it was an existing flood control project na binabaan. So naturally, and then there was a gap of 10 meters na naiwanan. So doon pumasok yung tubig. Pero na-rectify naman kagad yun nung nabigyan ng pansin. So both the local government, ang DPWH na should guard and work together para maiwasan yung mga ganong problema. But kailangan bantay-bantay lang talaga, no? Samantala, plano ngayon ng Department of the Interior and Local Government na magkaroon ng flood summit upang magkaroon ng harmonization ang mga proyekto mula sa mga existing at operational na dam hanggang sa integration ng mga local flood control management ng mga lokal na pamahalaan. Ang karamihan ng tubigan dam kung bumabagyo. So ang masakla, baha na sa lugar mo, maririlis pa ang dam. So, magmula noon, sinabihan ako ng ating Pangulo, Bernard, you discuss things with the dam.
So, yung panahon ng bagyo, tumawag kami kung pwede mag-coordinate, etc. Pero siguro upuan na natin ngayon to. Sa lahat ng region na merong dam, pag-usapan natin ang protocol po rito. So siguro mas lalawakan pa natin ito susunod, sasama natin Department of Public Works at iba pa, no? So harmonization of different protocols are very important. Susunod dito siguro yung mga plano na. Kasi bawat lugar may kanya-kanyang particular na unique characteristic eh. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Kay pumama ko magbalik ya ang Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. 8 individual mula sa barangay Balut, Orani, Bataan ang nahuli sa akto habang nagsasagawa ng Shabu Pot Session nitong Huwebes, August 29. Itong iniulat ng Bataan Provincial Police Office o PPO sa kanilang official Facebook page. Ayon pa sa Bataan PPO, matapos makatanggap ng report mula sa isang concerned citizen, ay agad na rumisponde ang mga tauhan ng Orani Municipal Station sa lugar kung saan naaresto ang mga sospek. Nakumpiska ang tinatayang 6 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos 41,000 pesos at iba pa mga drug paraphernalia. Ang mga sospek ay nahaharap sa mga kasong paglabag sa Sections 13, 14 at 15 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy na hinikayat ng Bataan PNP ang mga mamamayan na makiisa sa kampanya laban sa iligal na droga. Samantala, arestado naman sa ilalim ng anti-criminality campaign na isinusulong ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO ang 4 na drug trader at 2 wanted person nitong Huwebes, August 29. Ay kay NEPO Provincial Director Police Colonel Richard Caballero, 3 drug trader ang nahuli sa anti-illegal drug buy-bust operations na isinagawa ng mga operatiba ng San Jose City Police Station, Peñaranda Police Station at General Tino Police Station. Tinatayang nagkakahalaga ng 5,772 pesos ang kinumpiskang 0.42 grams na hinihinalang shabu at 24.3 grams na hinihinalang marijuana. Ang mga sospek ay sasampahan ng kasong violation of RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado rin ang 2 wanted person sa salang grave oral defamation at theft sa hiwalay na manhunt operations na isinagawa ng Lupao Police Station at Santa Rosa Police Station. Ang mga akusado ay nasa kustodiya na ng mga operating unit. Arestado rin ang 15 drug suspects
10 wanted persons at 3 illegal gamblers sa magkakaibang operasyon ng Bulacan Philippine National Police itong Huwebes, August 29 at madaling araw ngayong Biyernes, August 30. Ayon sa reports na isinumite kay Police Colonel Satur Edyong, OIC ng Bulacan PNP, sinabi na sa sunod-sunod na anti-illegal operations na isinagawa ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU ng Pulilan, Santa Maria, Kalumpit, San Miguel, Maykawayan, Angat, Bukawi at Balagtas Police Station, 15 mga personalidad na sangkot sa droga ang nasa kote. Kinumpiska ang kabuong 43 sachet ng pinaghinalaang shabu, 9 na sachet at 2 malalaking ziplock na plastic na naglalaman ng pinaghinalaang marijuana at buy-bust money. Ang mga naaresto ng mga suspect ay kinumpiska na ang mga ebidensya at dinala sa Bulacan Provincial Forensic Unit o PFU para sa tamang pagsusuri. Ang mga kaso na reklamo laban sa mga suspect ay kasalukuyang inihahanda para sa paghahanda sa korte. Sa kabilang banda, 10 wanted persons ang naaresto sa magkabilang manhunt operations na isinagawa naman ng mga tracker team mula sa Bukawi, Hagonoy, Maykawayan, San Miguel, San Jose del Monte, San Miguel, San Ildefonso at Kalumpit Police Station. Naaresto sila dahil sa mga krimen tulad ng qualified theft, estafa, frustrated murder, plus serious physical injuries, paglabag sa RA 9003 at reckless imprudence resulting in homicide. Ang mga nahuli ay kasalukuyang nasa kustodiya ng arresting unit para sa tamang disposisyon. Samantala, isang anti-illegal gambling operation naman ay isinagawa ng Baliwag City Police Station na nagresulta sa pagkaaresto ng 3 illegal gamblers. Nahuli sila sa akto na naglalaro ng tongits. Kinumpiska sa kanila isang set ng playing cards at mga perang pampusta sa iba't ibang halaga. Sa ibang balita, aminado ang pamahalaan na maraming kailangan ayusin sa ating justice system. Kaya naman iba't ibang reforma raw ang kanilang isinusulong ngayon. Kung ano-ano mga ito, alamin sa report ni Liana Canilao. Iba't ibang reforma raw ang isinasagawa ng Department of Justice o DOJ, katuwang ang iba pang ahensya sa ilalim ng kanilang pamamahala. Ito umano ay bilang bahagi ng paninindigan sa batas, pagprotekta sa karapatan ng lahat ng individual at pagsisiguro sa pagkamit ng hustisya. Kabilang narito ang implementasyon ng Department Circular 08 na nag-uutos sa pagre-review ng mga matagal ng pending na kaso. So, tinignan namin ang mga kasong ito at yung iba pinabilis namin at yung iba kung kailangan na talagang lumabas, pinabayaan namin silang lumabas. Pinalabas yan ng husgado upon motion of the Public Attorney's Office likewise. So, nagtulong-tulong kami para mapabilis ang proseso at mapalabas sila. Gayon din na pagsusuri umuna sa mga kaso na maaari nang i-dismiss dahil na rin sa kawalang interes ng mga nagdedemanda. Binago kasi ng Department of Justice through the institution of another reform programs, which is DC-15 and DC-8 also. Itong dalawa na to, ang nagbigay sa amin ng pamamaraan kung paano namin mapapabilis yung pagproseso at pagpili ng mga kasong dapat namin isampa sa husgado. The threshold became a prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Kung hindi ganon kalakas ang ebidensya natin, hindi namin yan papayagan umabot pa ng husgado. So, kahit na yung mga nasa husgado na, pinabayaan namin dahil dito pinabayaan din namin palabasin na ng husgado. Nagkaroon din umano ng proactive collaboration sa law enforcers at iba pang private entities ang DOJ sa ilalim ng DC-20. Yeah, this means that if there will be a case that will be referred to us initially, either by private individuals initiated with the counsel or by law enforcement agencies, we will assess first whether the
complaint that will be filed before our office will pass the criteria of prima facie evidence with reasonable certainty. If it will not pass that criteria, we will recommend another case build-up wherein we will assist at sasabihin namin sa kanila kung ano pa ang dapat nilang gawin para mapalakas ang mga reklamong inihain nila sa aming mga tanggapan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Amin po rin ding mga regular balita ang kinalap ng Kekatamong News Team. Para kang aliwapang updates, i-like and follow ilang po rin kaya kaming social media pages. Kaya lagyo na po rin mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong tadasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalit. Happy weekend po.